Ayan guys, nakain na sila sa palad ko. So ano sila, apat. Lahat naman na yan nakain na sa palad ko eh. So ganyan lang ginagawa ko sa kanila. Hindi ko sila nalagyan ng ano dyan, ng pagkain. Dito lang sa palad ko sila kumakain. So hindi na sila nagwawala. Lumalapit na rin sila para kumain. Seven lahat yan. Hirap lang mag-focus. Meron pa nga dalawa yan dyan na, na maamo na talaga eh. Sumasampa na dun sa may kamay ko. Yung isa, kinakagat-kagat na nga yung kamay ko. Ayan o. Yung dalawa na sila. So ito yung way na ginagawa ko sa kanila. Hindi ko sila nilagyan ng pagkain, sa kamay ko lang sila pinapakain. So medyo ma-effort nga lang talaga to. Pag ganito ginawa nyo, kailangan may mga time kayo. Kasi sa una, aabot kayo ng mga siguro 30 minutes na nandyan yung kamay nyo na hindi lalapit yung mga yan. Tapos pag ginalaw mo, lilipad pa sila ulit. So kailangan ng effort yan. Hindi lang basta-basta ano, tiyaga talaga kailangan. Yung iba dyan, pag nabusog naman, aalis na. Kaya papalit na yung ano, papalit na yung ibang hindi pa nakakain ng maayos. Yan, tulad nito. Yan. Kaya makakapwesto na yung iba. Yan, yan. So ito siguro mga 5 araw ko nang ginagawa to. Ganito. So okay naman sila eh. Okay na sila. For me, I think effective naman to.
Nabuhusan tayo pagkain. Kukuha lang ako ng pagkain. So, yan yung pinapakain ko sa kanila. So, concentrate yan na may halong bird seed. Ay, hindi, sorry. Concentrate na may halong pellet na GMP 2.5. Tsaka may corn, corn grits yan. May corn yan. Favorite nila yung corn na yan. Para lahat sila nakakain na maayos. Kanina kasi di sila makakain na maayos kasi nagsisikip sila. So ngayon pwede ko nang galawin yung kamay ko. Nung una kasi pag ginalaw ko yan, lilipad yan. Ngayon pwede ko na galawin yan. Pag ginalaw ko okay na. So I think effective to. 1 week ko pa lang, 1 week. Ilang araw ko mula nung in-upload ko yung unang video. So mga 5 araw pa lang siguro. Yung iba, yung iba tapos na kumain. Yung mga gutom na lang na natitira. So, 2 na lang siguro sila. Wala na. So, busog na siguro silang lahat. Ito pa, kakain pa. Ayaw na.